my vlog. May surprise unboxing daw tayo ngayon. Sige na. Surprise! Ayan si Mirai. Ano ba yan, Mirai? From Jeddah. Surprise nga, ingay naman ito eh. Papaluin ko ito mamaya eh. Unboxing Yung ingay niya talaga oh. Inannounce niya pa oh. Secret. Parang ayaw pabukas sa atin. Last. March? Hirap na hirap siya. Ayusin mo ba? Surprise! Charan! Ano kaya yan? Charan! Wow, dami. Ito guys, is a beauty product from Sarah. Beauty product pala niya yan. Yung pala na surprise. So, we're gonna see what is this. Ano kaya yan? Abangan natin ang susunod na kabanata. This is cost Pangpaganda. of 280. Lahat yan? So, yeah. 200? 280. Real. Yeah. Wow. May kasama ng cream. Yeah, this is how many pieces? We have 2, 4, 6, 8 pieces. Oh, dami. For 280. So, we will see Mura na what lang is the yun. 8 pieces. Yeah. Andiyan na ata yung lahat-lahat. May kasama ng lotion. Ganun. This is the toner, Oh, may toner. the paper. Ano naman yan? This is the facial cream with SPF 40, 50 grams protection. Para sa And sunscreen. Pang ano naman this yan? is the beauty scrub, whitening beauty scrub. We have 3 pieces. This is a 5-in-1. 5-in-1 kasi to. Ano siya? Whitening. From, yeah, Whitening siya, guys. all over your body. Tingnan natin kung di ka pa magmistisa dyan. Ito na lang pag hindi lumabas mga ugat mo rito. Sobrang puti mo. Huh? And then, Alamin niyo we ang have resulta. a hand and face body whitening lotion, May lotion with pa. SPF 30. 3-in-1 ba o 5-in-1? 5-in-1. 5-in-1 pa siya, guys. Try nyo, guys. So, 3 pieces din siya, guys. Yan. 3 pala siya. Pang ilang buwan mo nang gamit yan? Depende. Depende sa paggamit mo. Kung baliw kang gumamit, siguro 1 month lang. Kung tao ka na nagtitipid, siguro mga Parang half a minamadali. year. Mamadaliin may pagpaputi at mistisa mo dyan. Sige, Diba? ayan na, guys. Pero this, ano daw, effect daw to ng 1 week. Makita mo na yung effect niya. Ganon. Yeah. So, we will find Try out. it. We will see. And I'm gonna show you if it's effective. Pero maputi, in 1 maputi na siya. Pag gusto pa niya maging mistisa, oh, look at that. Look at that. Look at that. Huwag kayo magulo. Ayokong ngumiti kasi mulok yan. Baka lumabas ang ngipin ko. So, yeah. So, yan guys. So, Takpan natin yung mawala. pagka nakita nyo yung ano, may pag nakita saluyot nyo pa yung daw. effect at maganda naman, it's up to you guys kung gusto nyo umorder, no? Kaya nga. Try nyo, guys. Okay, we will share only Pero maganda ata yung lotion niya kasi Yeah. whitening siya. Oh. Whitening At lotion. saka ano siya din, sa face din siya, hindi lang sa ano. Kasama na Hindi sa lang sa mukha. hand, hindi lang sa body. Ano na siya? 5-in-1. Doon nakalagay yung isa kanina. 5-in-1 ba yun? Ayun, Ito. 5-in-1 nga siya. 5-in-1. Whitening Mabilis lang yan ang effective niyan. So guys, try nyong mag-order niyan. Kung hiyang nyo ba siya. So, yan lang po ang surprise unboxing ni Inday Mary. Yeah. Si bye-bye na Inday Mary. Thank you for watching to my channel mga lalabs. Ayan si Inday Mary, magmistisa na yan balang araw. Bukas Amerikana na ako, Char. Half Americana na daw siya. O Americana na rin siya. Maghanap tayo ng afford. Thank you guys. Bye. This is Inday Aisa. See you next video, guys. We will share again our ano. Pampaputi. Try nyo lang yan siya, guys. Ano, the result daw. See you for the result. Oo.
Ayan ang tatak. Sara. Sara Geronimo. Hernandez. Sara Hernandez. Sige na, bye guys. Thank you for watching to my channel. Ulit,